2 hours later. Hi mga mamis, andito na naman tayo sa tanghali natin na luto. Ngayon, nalulutuin natin pork sisig. Pork sisig mga mamis. Unahin natin, malaglagay tayo ng mantika. Hindi masyadong marami. Tapos, ilunod natin. Iuna natin yung bawang. Pork sisig ito mga mamis. Atong lutong tanghali ngayon. Pork sisig. Iuna natin bawang mag-brown na yung bawang. Kailangan may brown ang kulay ng bawang sa pag-isa para mabango. Sunod natin yung sibuyas bombay na pula. Yung bombay na pula, sunod sa bawang na pag-isa. Sandali na ng mga mamis. Sandali sa pag-isa ng sibuyas na pula. Wala na sibuyas, isusunod na natin yung pork. Isusunod na natin yung pork mga mamis. Pork na isusunod natin. Ilulunod natin yung hiniwa-hiwa na maliliit na size para sisig ang pork. Next, isunod natin yung pork na hiniwa-hiwa ng maliliit na size para sa yung sisig. Kailangan maliliit na size paghiwa. Tapos, takpan muna natin mga mamis. Takpan muna natin para lulutuin muna natin yung karne. Paitos yung karne. Yung pork. Takpan muna natin. Mamis, kukunin na natin yung takip. Tapos, medyo luto-luto ng konti yung pork. Lalagyan natin ng konting tuyo, patis. Konting patis, mga mams. Mga mamis, konting patis. Lalagay na to yung konting patis. Tapos, ilalagay na natin yung puting sibuyas na hiniwa ng maliliit. Ilalagay na natin yung puting sibuyas. So, mga mamis, isa lang na malaking puting sibuyas ilalagay natin para save tayo sa budget. Tapos, ilalagay rin natin yung sili espada. Kailangan marami-rami ring ihahalo nating sili espada para maanghang. Kasi kailangan talaga yung sisig natin maanghang. Diba? Masarap kung maanghang yung sisig. So, tapos na natin linagay yung sibuyas na puti at saka sili espada. Kunting asin. Pampalasa lang. Kunting asin lang. Para pampalasa. Tapos, takpan muna natin.
Hintayin natin maluto na siya. Kunin na natin takip. Luto na yung pork sisig natin. Ilas natin ilalagay. Pag wala kayong butter, pwede yung star margarine. Lagyan natin ng star margarine para masarap. Lagay natin star margarine. Pag walang butter, pwede star margarine. Ito ang last natin ilalagay mga mami sa pork sisig natin. Star margarine kay walang butter. Pero kung may butter, mas masarap kung may butter. Pero kung wala, pwede star margarine. Para masarap kainin yung pork sisig natin. Malasa. Pag may butter or margarine. Ito na, nahalo na natin yung star margarine sa sisig. Luto na siya.